Buenos dias, hermanos, hermanas. Magandang araw po sa ating lahat. Lahat ng ating mga kaibigan sa iba't ibang dako sa mundo ngayon. Napag-aralan natin sa unang episode ng ating series na ito ay na pag-alaman natin na Christ has closing prescription. This closing prescription is His instruction to us. Yung instruction niya, mga kapatid at mga kaibigan, ay isang kaalaman, knowledge of Christ, closing instruction or prescription. Huwag nating hadlangan, huwag nating saraduhan ang isang pribilehiyon ay pinagkaloob ng langit sa bawat tao, sa bawat isa sa atin. Kung ano man ang pangalan ng ating mga relihiyon, na ating maranasan at na-eksperyensyahan yung paglago ng kaalaman ni ng kay Kristo, that we should increase our knowledge regarding Christ's instruction to us. Sa isang oportunidad, privilege na ipinagkaloob ng langit sa huling henerasyon, sapagkat napakahalaga ang isang kaalaman, knowledge of Christ will give us victory. Kaya si Pedro ay sumulat, 2 Peter 3:18, at sinabi niya, "But be increased in grace and in the knowledge of our Lord and Savior, Jesus Christ." Bakit sinabi Savior Jesus Christ in relation to an increase in knowledge? Sapagkat that increase in knowledge, yung paglago ng kaalaman na yan, ay tumutukoy sa isang instruksyon na ipinagkaloob ng langit sa atin in the knowledge of His saving instruction and prescription. Bakit? Kasi kailangan natin magbigay kung sa mga tao na naghingi ng mga kasagutan. Kaya sabi ni Pedro, sa kanyang unang sulat sa 3:15, "But sanctify the Lord God in your heart, and be ready always to give an answer to every man that asketh you a reason of the hope that is in you with meekness and fear." God will provide us souls who will be asking questions so we can give them the reasons of our hope. Halimbawa sa ating henerasyon ngayon, mga katanungan na dapat natin mabigyan ng mga kasagutan. Ano ang nangyari sa ating henerasyon ngayon? Sa ating generations, mga kaibigan at mga kapatid, kung saan mang bansa tayo napabilang ngayon, malakas ang mga movement. The movement is getting so strong. Kaya mayroon ng words sa dictionary, yung tinatawag na religious pluralism. Anong ibig sabihin ng religious pluralism? Puntahan natin sa internet, sa Wikipedia, puntahan natin sa iba't ibang sources na ating makita ang kahulugan ng religious pluralism. According to John Hick, ang religious pluralism na sinasabi niya, a summary and reflection. At its core, Hick's argument poses that the world's religions are in essence all parts to be a greater whole, thus legitimizing all belief systems as unique but equally viable approaches to a shared end goal. Isang kahulugan ng mga pangyayari, mga kilos ng sanlibutan, yung tinatawag na religious pluralism from the word plural, na ang lahat ng relihiyon ay aabot lang din sa isang shared end goal. Na at tayo, kung ano man ang pangalan daw ng ating mga relihiyon, ay kabahagi tayo sa isang malaking greater whole. Another definition from Wikipedia, sinabi, pluralism is a term used in philosophy, meaning isang doktrina of multiplicity
Marami. Often used in opposition to monism and dualism. In logic, pluralism is the view that there is no one correct logic, or alternatively, that there is more than one correct logic. Mga kaibigan, kung ano man ang profesyon na ating napabilangan, alam natin na tayong lahat, in one way or another, had been part of this movement of religious pluralism. Kaya sa isang libro na sinulat ng isang UN consultant na ang pangalan ay si Diana Eck, siya ang isa sa mga consultant, researchers, academicians na nagbigay ng isang eksklusibong pag-aaral sa tinatawag na globalization and religious pluralism. According to her presentations way back in May 15, 2009, sinabi sa kanyang quotations, in 1893, the World's Parliament of Religions in Chicago convened under the banner of universalism. How do pluralism and globalism today stand in contrast to the spirit of universalism and signal a new reality? Bagong realidad na tayo ngayon. While phenomenon of globalization clearly relates to economics and politics, to environmental and security concern, how has it altered our religious consciousness and our religious life? Napakabigat nito na isang realization, isang position na nagsasabi na na-alter ang ating religious consciousness and ang ating religious life. Kaya ang katanungan, what ethical questions are at the forefront of globalization? How have immigrants created new kinds of diaspora? How has the internet destabilized borders of all kinds, including religious and national borders? Isang paragraph lang ito, mga kapatid at mga kaibigan, na napakalaman ng kanyang mga sinasabi. Yung description ng ating panahon ngayon. Ano yung bumasag sa mga borders, sa mga hadlang ng mundo ngayon? Mga hadlang sa relihiyon, mga hadlang sa national security. Dito natin maintindihan, kapatid, kung gaano kalakas, how strong is the movement of globalization. Nang nagkaroon ng isang conference sa Edinburgh, University of Edinburgh, isa sa pinakatanyag na universidad sa mundo, participated by religious scholars, consultant, leaders of the world. Dito tinalakay nila yung sinasabing Earth's innermost change. Ano yung malaking pagbabago na nangyari sa mundo natin ngayon? Kung ating susuriin ang iba't ibang klaseng libro sa social science, dito natin makikita at maintindihan at maramdaman para mabigyan natin ng definasyon ang ating kilos, ang ating paggalaw, ang ating mission, ang ating vision sa ating henerasyon ngayon. According to the book written by Diana Eck, sabi niya, one of the great engines that change, yung pagbabago, has been the massive migration of people. Massive. Thousands of Mexicans goes to the U.S. Filipinos went to America. Thousands. Massive migration from one part of the world to another as immigrants, as economic migrants, as refugees. Migration has literally changed the map and the religious demography of nations and of neighborhood. Kita natin, mga kaibigan at mga kapatid, isang description ng isang authority on social science. Kaya minsan, pakinggan daw natin. If you have time, you just go to the YouTube and listen to the Diana Eck. Listen to this globalist
personalities. According to them, now along with migration, the twin engine of this fast-paced change has been the globalization of communication that has made virtual connections across seas, continents, and almost instantaneously. According to the Yannick, even for those who don't venture across the metaphorical street, religious teachings, scriptures, books are more widely dispersed than ever before. And religious discourse is on the radio or powered by the internet. It's in the news and televisions. Dalawa lang, kaibigan, ang nagtulak na nagpabago ng mapa ng ating mundo. Ang tinatawag massive migration of people and globalization of communications. In an instant, you can reach people anywhere in the world. Napakabilis ng movement ng planet Earth. So sa globalization na nangyari, sa religious pluralism na ito, dito natin matutunghayan sa bawat bansa. Halimbawa, sa Korea, the 11th ASEAN Summit. Napag-aralan natin yung mga kingdoms. Puntahan natin ang Mongolia. Here is a picture of an interfaith in Mongolia. Wala na kapatid. Wala nang higwaan. Lahat tayo ay nasa isang bubong na lang. Tingnan natin yung tinatawag na high-level inter-regional conference of whole of society approach. Pangkalahatang sosyedad na ginanap sa Malaysia. Kita natin kapatid yung tolerance, inclusion, interfaith, and intercultural. Bilang mga mananampalataya ng salita ng Diyos, paano natin i-engage ang salita ni Kristo sa mga kaganapan ng intercultural, ng interfaith, ng inclusion, ng tolerance? Paano natin i-engage, i-connect na ang Biblia ito, ang Word of God, ang siyang nag-describe ng movement ng ating generation? Para natin naman masabi, kapatid, na this is the living Word of God. Sa Vietnam, sinong magkakala? Yung interfaith gathering commemorates 3 ancestors. Kikita nyo sa picture na ito, kapatid. Tingnan nyo ang mga damit nila. Iba't ibang major religions of the world praying at the same place at the same time. Hindi ba ito nagbigay sa atin ng katanungan? Kung paano natin, ano na ang mission statement natin sa ating mga simbahan, sa ating mga churches, sa mga pangalan ng ating mga relihiyon, kung paano natin i-handle ito sa mga ganito, sa mga kabataan. Yung tinatawag nating Miss Vietnam na nagkaroon ng mga intergathering ang mga kabataan. Anong relasyon ito sa mga pangyayari? Nung nakaraang mga lipas na taon sa Jakarta in 2012, yung sinabi, unity in diversity, the power of dialogue, peaceful cohabitation in a pluralistic society. Tingnan nyo yan, kapatid, kung sino ang nasa picture na yan. These are not ordinary individuals. Napakalaking mga tao ito na tinitingala ng mga mamamayan sa bawat bansa. Yung interfaith prayer meeting in Malaysia. Kala natin Malaysia's Muslims, Islams. Pero doon sa Malaysia, kapatid, napakabilis, napakalakas ng movement yung interfaith. Christians, Buddhists, Muslim, Shintoists, lahat, they will gather in one place, pray at the same time. Kaya nung nakaraang taon, bago lang in March 7 and 8 in 2018, makikita natin na ginanap sa Pyeongchang Paralympics, isang sports activities. Pero bakit ang kanilang theme? 2008 and global business. Mga business leaders of the world. Tapos, an interfaith faith symposium and award. Sinong in-award nila? Napakagandang mga galaw.
napakabuting mga kaganapan, kapatid. Kaya dito natin makikita yung lakas, yung napaka-noble na mga programs na ito. Paano nakahulma ito? How it set the minds of our generations. Paano? Ang halos lahat ng tao ngayon has been going into the trend of religious pluralism. We will have a test for you. Titingnan natin ngayon, kapatid, ang dalawang video clips. At itanong ko sa inyo ngayon, kung saan sa dalawang video clips na ito ay mensahe para maghatid sa atin sa pagsalubong sa Panginoon when He will come in the clouds of heaven. Paano natin ma-realize yung tinatawag redemption? So tingnan natin ang music na ito, kapatid. Praise the Lord, I've been invited to a meeting in the air. Jubilee, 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 Jubilee. All the saints of all the ages in their glory will be there. Oh, I'm going to that happy Jubilee. Jubilee, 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 Jubilee. Oh, I'm going to that happy Jubilee. I just want you to understand the message of the song. Jubilee, oh, I'm going to that happy Jubilee. With a glorious assembly dressed in garments pure and white. Jubilee, Jubilee. I will give you some You will hints. find me for I'm watching Please and my lamp consider is the turning movement of bright. redemption. Oh, I'm going to that happy Jubilee. The key word is movement. Jubilee, Jubilee, Oh, I'm going to that happy Jubilee. Jubilee, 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 oh, I'm going to that happy Jubilee. Satan will be bound and wars will cease and David's son will reign. Jubilee, Jubilee. All the ransomed of the Lord shall come to Zion once again. Oh, I'm going to that happy Jubilee. Jubilee, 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 oh, I'm going to that happy Jubilee. Jubilee, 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 oh, I'm going to that happy Jubilee. Jubilee, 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 oh, I'm going to that happy Jubilee. Jubilee, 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 oh, I'm going to that happy Jubilee. Oh, I'm going to that happy Jubilee. Oh, I'm going to that happy Jubilee. Here's another song. These are two religious music. Gusto ko lang ipaabot sa ating kapatid, kaibigan. Kasi pag hindi tayo nag-iingat dito, kapatid, at intindihin ang panahon na ating kinabilangan, kung ano ang nararapat na mensahe sa panahon ngayon. For all those who live in the shadow
Kung saan sa dalawang video clips na ito mga kaibigan, kapatid, ang sa tingin ninyo ay mensahe na makarating tayo sa ating pupuntahan. Ano yung doctrinal issues sa movement ng redemption na nakaukit sa dalawang video clips na ito, kapatid? Kaya we have to thank the Lord that Christ in His great love to us promised and give us the closing instructions. Because the deception, kaya sinabi niya sa Matthew 24 na pinag-aralan natin on the first episode, let no man deceive you. The deception runs in the fibers of truth. Ang deception, mga kapatid, hindi yan opposite. Pag may sinabing iPhone, ang deception, bibigyan ka ng fake replica na iPhone. Ganon siya, kapatid, katindi yan. Sapagkat dito natin maintindihan bakit sinabi niya ng Isaiah na I will ascend my throne and I will be like the Most High. In Isaiah 14. In 2 Corinthians it says, He transformed as an angel of light. So let no one deceive you. So napakahalaga na makuha natin yung instruction ni Kristo na siya mismo ang nagbigay doon sa ilog ng river ng Olay at Hedikel, doon sa Mount of Olive at sa Island of Patmos. 3 engagement sa 3 lugar, kapatid. So nagsimula tayo doon, nung unang episode, doon sa bundok ng Olibo, na pinag-aralan natin doon yung mga pangyayari sa globalization, mga kapatid at kaibigan. Kaya ang tanong na fundamental question na dapat nating itanong, did Christ 2,000 years foreseen globalization? Nakita na ba ni Kristo ang globalization? Ipinahayag na ba niya 2,000 years ago? Kasi ang tanong sa kanya ng disipulo, the end, signs of thy coming. Kung ang coming ni Kristo is a global event, ano yung nakaakibat na global movement ngayon? Na si Satanas din sumakay sa isang global deception na kanyang ginagawa ngayon. Pagtitingnan natin ang landscape ng story of redemption. The first 2,000 years, the flood, Noah's Ark. The next 2,000 years, that covers 4,000 years, the birth of Jesus Christ, His death on the cross and His resurrection. From that time, when Christ ascended to heaven and goes back to the island of Patmos, from that time, God arranged a framework of 1 to 7. And sa ating generation ngayon, yung globalization na sinasabi. Kaya napakalinaw na si Kristo nagsasabi ng mga salita na ukol, directly specifying the movement of our time. Kaya sinabi talaga sa Exodus 23, verse 13, whatever things that I have said unto you, be circumspect. Kung ano ang binigkas ni Kristo, kailangan natin be circumspect. Ingatan at intindihin. Halimbawa, sinabi niya sa Matthew 24:9, matapos ang pag-aralan natin ng unang episode, then shall they deliver you up to be afflicted, and shall kill you. Hindi sinabi, and you will be killed. Shall kill you, and attempt to take life. Pero sinabi, and you shall be hated of all nations for my name's sake. Oh, all nations? We will be hated? You will be hated? How you are going to justify the word all nations? Ibig sabihin ba, ang Hapon magalit sa akin, nandito lang ako sa Pilipinas? Ang Amerikano, ang German magalit sa akin? O ako, Pilipino, magalit sa isang Amerikano? Kasi sinabi, you shall be hated of all nations for my name's sake. Napakabait ng Panginoon. The truth will stand by itself.
Di na kailangan, kapatid, ng sophistication of studies. Just plainly, thus said the Lord. Ano ang relasyon ng sinasabi ng all nations will hate us? Sa Matthew 24:14, in succeeding verses, sa pagdating sa 14, ang sinabi niya, and this gospel of the kingdom shall be preached in all the world for a witness unto all nations. As you go into the search engine of your laptop, your iPad, your cell phone, i-type nyo yon sa Bible search engine. Kailan ginamit ang salitang all nations? Paano ito intindihin, all nations? Kaya kaibigan, this statement is exactly what's going on in planet Earth right now. Kaya sa ating pag-aaral ngayon, na pinamagatan natin, the gospel that the world cannot preach. Kasi ang tanong natin ngayon, buong bansa magagalit? Anong ikinagagalit nila? So ang dapat itanong natin, what ethical, political, cultural, moral reasons why nations will hate us? Bakit? Nasiraan na ba sila ng bait? Magagalit na walang basis? Walang dahilan? Sa ating generations where human rights is highly being esteemed by our civilization? Paano ba yun? What ethical, ethics, the right living? What ethical reasons why nations will hate us? What political reasons? What cultural reasons? Moral reasons why nations will hate us? Kaya dapat natin titingnan, kapatid. Napakabait ng Panginoon na magkaroon tayo ng pagkakataon na lalago. Huwag nating sarahan ng oportunidad ang Biblia upang tayo'y lalago sa kaalaman na sinasabi ni Kristo, kapatid. What ethical reasons? Time magazine ngayon, hindi naman natin pwedeng ipagkailan na yan ang katotohanan. The New Roman Time magazine. Pagbasahin mo yan, hindi mo naintindihan na yung akdang panahon na babalik. Buenos días, hermanos, hermanas, around the world. Friends. To all our friends around the world. And to all Christians. Good day to all our friends around the world.